classes ipatutupad ng DepEd sa Nobyembre. Blended learning, tatanggalin na. City Public Order and Safety Office, nagpaskil na ng karagdagang traffic signages sa mga kalsada sa siyudad ng San Fernando. Redemption booth ng Plastic Palit Bigas Project ng Angeles City, binuksan na sa City Hall compound. At may kapansanang estudyante na nagtapos ng senior high school, gustong maging social worker at makapagtrabaho sa DSWD. Magandang araw mga karehiyon, humahalili ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, sa ngalan po ni Kuyang Justin Dizon. Opo, CLTV, balitaan na sa ating pong buena manong malalaking balita dito sa Central Luzon. Makinig po kayo, nagpaskil mga kaibigan ng karagdagang traffic signages sa ilan ho mga pangunahing kalsada dito sa kabisera ng Pampanga, ito hong siyudad San Fernando. City Public Order and Safety kung tawagin ho itong tanggapan ho na ito mga kaibigan, na may unang direktiba na sa pangunguna ho ng kanilang focal person na si Kuyang Darius Hizon upang maampat itong pagbigat ng trapiko at mabawasan raw itong aksidente dito ho sa syudad. Alamin po natin ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Dinatnan ng CLTV News Team ang City Public Order and Safety Office na abala sa paglalagay at pagpapaskil ng mga traffic signs sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sila ay pinangungunahan ng bagong talagang focal person ng CPOSCO na si Darius Hizon. Isa siya sa appointees ni City Mayor Vilma Caluwag. Ang isang showcase ng isang siyudad ay yung lalo na yung traffic no. So kung nakikita din natin na ma-traffic, paano tayo mag-engganyo ng mga investors to? So kaya nandito kami para malinis at mapabilis ang daloy ng trapiko. Ang mga naglalakihang karatula ay nagsasaad ng mga paalala upang maiwasan ng trapiko at aksidente sa kalsada, lalo na ngayong tagulan. Isang layunin po natin is siyempre yung safety ng ating mga motorista, lalo na yung mga nakamotorsiklo, no? And karamihan po kasi ang dami naming natatanggap din na reklamo na kahit saan bumabaybay, no? So ang inaano namin is naglagay na ho kami ng signage para lang maging safe yung mga nagmumotor din natin. Naniniwala umano si Hizon na para maimplementa ang disiplina sa kalsada, kailangan maglagay ng sapat na karatula, mga babala, paalala at sapat na impormasyon. Kung may mga pasaway naman ay patawan ng mga ito ng karampatang parusa. At ito raw ang mahigpit na pairalin ng CPOSCO sa ilalim ng bagong pamunuan nito. Yun yung isang reason, no, bakit kami naglagay ng mga signages, no, to inform them that we are implementing this, no. So kasi kung inaano lang natin na wala tayong mga signages, mga information na and education sa talaga magiging pasaway yan. And then yung mga bagay, yung mga sasabihin natin mga nagmumotor na hindi sumunod, syempre kailangan may kaakibat po na na sanction, no. Felix Barrios, CLTV News. At sa ilan pa po mga maiinit na balitang Central Luzon, mga karehiyon, aminado ho itong Provincial Health Office ng Bataan na marami pa rin umano sa mga Bataenyo na ang hindi pa rin ho bakunado at nagpapabooster. Ito ho ay hamon ngayon sa gobyerno kontra ho sa COVID-19 upang makahikayat ang mga ito na magpabakuna, mga karehiyon. Ito ho balita, magsasagawa ho raw ng raffle sa bawat vaccination site sa lalawigan. Ano kaya ang mga papremyo? Narito po ang report ni Arlene Salonga. Nakapagtala ang Provincial Health Office ng Bataan ng pagtaas sa kaso ng COVID-19 cases sa lalawigan. As of July 10, umabot na sa 125 ang bilang ng new active cases. Higit na mataas sa 10 hanggang 20 bagong kaso na naitatala noong mga nakalipas na buwan.
Bunsod nito, kailangan umanong higit pang palakasin ang kampanya para sa pagpapabakuna at pagpapabooster dose. Bagamat nakuha naman umano ang 70% ng target population, ay marami pa umano ang mga hindi pa fully vaccinated sa lalawigan. Tinatayang nasa 400,000 naman ang hindi pa nagpapabooster. Gagawin po ng ating mga munisipyo, katulong siyempre ang ating mga barangay, ay tao-tao na, no, man-to-man na yung gagawin natin, Doktora, upang pakiusapan pa ang lahat po ng hindi pa nababakunahan at yung hindi pa po nabibigyan ng kanilang second dose. So napakahalaga na sila po ay mabakunahan. Ilulunsad na rin ang bakunahan bayanihan sa barangay, panalo ang bakunado at boosted na Bataenyo. Sa kampanyang ito, magkakaroon ng raffle draw sa bawat vaccination site. Ito, mahahanap po natin talaga yung lahat ng hindi pa po nakamiss o yung nakamiss ng kanilang second dose o yung nalampasan na ng kanilang second dose at yung hindi pa first booster at second booster. 20 ang mananalo ng cash prize, tablet at laptop. Ang mga makakasali ay ang mga magpapabakuna mula July 20 hanggang 23 at July 25. Magkakaroon ng chance ang lahat ng ating mga kababayan na magkamit ng mga papremyo basta sila po ay magpabakuna. So sa bawat bayan, meron pong gaganaping raffle daily at isang grand raffle naman na ibibigay naman ng ating pamahalaang panglalawig. Bukas umano ang vaccination program sa mga hindi pa nabakunahan, wala pang second dose at hindi pa nakapagpapabooster. Ang first dose ng booster ay para sa mga edad 12 taon pataas, habang ang second booster ay para muna sa mga senior citizens, health workers at immunocompromised na mga Bataenyo. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, Bulakenyo chef, grand champion sa isang reality TV cooking competition sa Italy. At 74 na kaso ng dengue na itala sa syudad ng San Fernando ngayong taon. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balitang Central Luzon ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pa pong mga nangungunang balita, hindi lang ho dito sa Central Luzon kundi ho sa buong mundo, mga kaibigan, kinikilala talaga itong galing ng ating pong mga karehiyon. Kung bakit? Ay opo, dito ho sa bansang Italy, dito ho sa Italia, mga kaibigan, ang galing ho sa pagluluto ng isang Bulakenyo. Aba, kinilala ho, Tubong Kalumpit. Siya ho ay tinanghal na grand champion sa isang reality TV cooking competition na dinaluhan ho ng iba't ibang mga chef. Oo, yung mga magagaling ho na chef dito ho sa nasabing bansa. Higit po nating alamin itong kwento, mga kaibigan, ng buhay sa ulat ho ni ating Jenna Lumbang Parungaw. Sono Morris, ho 28 anni, nella vita faccio poco. Capisco perché voglio andare via da Sciacca con tutta la mia famiglia.
oggi preparo rana pescatrice con preni cavalfiori e melograno fresco. Ito ang introductory video ni Chef Maurice Danzen Katanghal sa kanyang sinalihan na reality TV cooking competition sa Italy, ang Gino Sorca Chef, hosted by an Italian celebrity chef na si Gino D. Acampo. Mula sa 1,000 sumubok na sumali ay pumasok siya sa top 500. Nakalusot sa top 100. Umabot sa top 3 hanggang sa tanghalin bilang kauna-unahang Pinoy na nanalo sa nasabing cooking competition. Chef Maurice ang tawag sa kanya sa Sicily, Italy, kung saan siya naninirahan kasama ang Italianang asawa at 2 anak. Tubong Kalumpit, Bulacan si Chef Maurice mula sa isang mahirap na pamilya na nagsikap upang makapagtapos ng pag-aaral. Dahil sadyang talentado, maraming trabaho ang kanyang napasukan sa iba't ibang bansa. Nagtapos siya ng Multimedia Technology sa Pilipinas at naging OJT sa Provincial Government of Bulacan. Nakapagtrabaho bilang personal chef sa Cambodia. Naging chef, teacher, singer, musician at photographer sa China. At dito niya nga nakilala ang Italianang asawa. Tuluyan na silang nagpirmi sa bansa ng kanyang may bahay upang pamahalaan ang traditional Italian restaurant ng pamilya ng asawa. Dito na nakita ang kanyang galing sa pagluluto. Mula sa pagiging traditional ay ginawa niya itong fusion of Italian at Filipino cuisine na naging patok sa mga Pilipino at Italiano. Ang kanyang talento sa pagluluto ang nagtulak sa kanyang mga kakilala na hikayatin siyang subukan ang Gino Sorca Chef Reality TV Cooking Competition kung saan siya nga ang naging grand winner. Ayon kay Chef Maurice, may mga talentong bigay ang Diyos at ito ang kanyang pinagbuti upang makamit ang tagumpay. My final words, hanapin mo yung ibinigay na talento sa ni God, pagyamanin mo yon para makamtan mo lahat ng minimithi mo. And sigurado ako, magtatagumpay ka, samahan mo ng hard work, yung panalangin, at consistency. Huwag na huwag kang bibitaw at huwag na huwag kang susuko sa buhay. Samantala, kaakibat ng kanyang panalo ay ang kontrata bilang chef sa Gino D. Acampo na isang sikat na restaurant sa United Kingdom. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Balita naman po tayo sa ating kalusugan, mga karehiyon. Nasa 74 na kaso na po itong dengue na naitatala dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mula ho yan sa buwan ng Enero, o ito hong nakalipas na buwan ng Enero hanggang Hunyo ng taong kasalukuyan. Gayunman, higit umano itong mababa sa 85% kumpara naman po sa kaso ng dengue nitong nakaraang taon. Samantala ho mga kaibigan, patuloy umano ang information campaign nitong City Health Office upang maiwasan ito hong dengue. Alamin po natin ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Nandiyan po maaari silang lagnatin, maaaring magkaroon ng pananakit ng katawan, maaari pong sore throat, maaaring pananakit ng mata, panghihina, mga ganon. Yun po yung mga common symptoms ng dengue. Pero kapag ang pasyente po nagkaroon na po ng presentasyon ng pagdurugo, gaya ng pag-appear ng mga rashes, ganyan, pagdudugo ng ngipin, pag nagtututbrush, o nagdugo yung ilong o yung gilagid, yun po yung mga kailangan na po kaagad na madala sa hospital para matest at ma-assess po. Ito raw ang mga sintomas ng kinatatakutan dengue fever dito sa bansa. Isang uri ng lagnat na nakukuha sa kagat ng Aedes mosquito. Bumababa ang platelet count ng mga mayroong dengue na kapag hindi naagapan ay posibleng mauwi sa internal bleeding at organ failure na maaari ding ikamatay. Wala rin daw umanong edad na pinipili ang sakit na ito, ngunit karamihan ng mga reported cases ay 11 to 20 years old. Sa datos ng City Health Office ng siyudad ng San Fernando, nakapagtala na sila ng 74 dengue cases mula January hanggang June ng taon na ito. Higit raw mababa ng 85% kumpara sa 488 na kaso ng parehong buwan ng 2021. Ngayong taon, pinakamataas umano ang kaso ng dengue sa Barangay San Jose na may 13 kaso, San Agustin na may 7 kaso at 6 naman sa Del Pilar.
Nakatulong umano ng malaki ang anti-dengue campaign at mabilis na pagresponde ng City Health Office kung kaya't kontrolado ang pagkalat ng dengue sa syudad. Ma-attribute po natin yung pagbaba ng cases sa San Fernando dahil po ito malaking factor na ng operation na program ng City of San Fernando po natin against dengue. Usually po umiikot yung mga employees natin, lalo na yung mga nasa sanidad natin. Pag nababalitaan nilang may cases yung lugar na yon, pinupuntahan po nila, chine-check nila, tinitingnan nila yung lugar. Nagsasagawa umano ang city government ng misting and fogging sa mga lugar na may naitalang kaso ng dengue. Ngunit higit dito, kailangan pa rin umano ang pansariling pag-iingat at kalinisan sa kapaligiran. Takpan yung mga tubig na naiipon sa mga drum, ganon, para hindi pamugaran ng mga lamok. Tsaka yung mga gulong na maaaring panggalingan at pag-ipunan ng tubig, lalo na po kung tag-ulan. Samantala, sa buong bansa ay nakapagtala naman ng 90% ng pagtaas ng kaso ng dengue mula January hanggang June 25 kung ikukumpara ng parehong buwan noong nakaraang taon. Sa tala ng Department of Health, nasa 64,797 ang dengue cases sa buong bansa ngayong taon. Felix Barrios, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mandatory face-to-face classes ipatutupad ng DepEd sa Nobyembre. At redemption booth ng plastic palit bigas project ng Angeles City binuksan na sa City Hall compound. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan para po sa mga magulang na may iginagapang ho sa pag-aaral na anak. Ito po, inilabas na ho ng Department of Education o DepEd ang kalendaryo ho para sa school year 2022-2023. Ano meron? Kung saan nakasad ho dito mga kaibigan na magsisimula na ito hong August 22 ang pasukan. Ayon ho sa DepEd, ang 5 araw na face-to-face classes ay ipatutupad simula November 2. At ito ay mandatory po sa lahat ng mag-e-enroll, pribado man yan o pampublikong paaralan. Narito po ang detalye ng aming balita.
Magsisimula na ang full implementation ng 5 araw na face-to-face classes sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa darating na November 2. Ito ang unang direktibang inilabas ni Vice President Sara Duterte Carpio na tumatayo rin bilang kalihim ng Department of Education. Sa halip na Agosto, tulad ng target ni dating DepEd Secretary Leonor Briones, ginawa itong Nobyembre upang bigyan umano ng sapat pang panahon ang mga guro at mag-aaral dahil wala nang ibibigay na ibang option pagdating ng itinakdang petsa. Nakasaad sa DepEd Order No. 34 Series of 2022 na August 22 ang pagbubukas ng school year 2022-2023 at papayagan pa rin ang blended learning hanggang October 31 lamang. Ngunit pagtapak ng November 2 ay wala nang ibang mode of learning maliban sa face-to-face. Ibig sabihin, mandatory na pumasok ng silid-aralan 5 araw sa isang linggo ang lahat ng nag-enroll para sa school year na ito. Magtatapos naman ang school year sa July 7, 2023. Ang school year na ito ay katumbas ng 203 days. Magsisimula naman ang enrollment sa July 25 hanggang August 22. Samantala, ayon sa DepEd Region 3, pasado na sa school safety assessment ang lahat ng 3,686 public schools at 1,487 private schools sa rehiyon para sa face-to-face classes. Nauna na ring nagpahayag ng suporta ang Interagency Task Force on COVID-19 sa panukalang face-to-face classes. Ngunit kailangan siguraduhin lamang umano na may koordinasyon ito sa mga local government unit para sa pagpapagigting ng minimum health protocols at vaccination programs. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa ibang mga malalaking balitang Central Luzon, dito naman po sa Angeles City, binuksan na dito ho sa City Hall Compound ang alin, ito hong redemption booth ng Walang Plastikan Project. Opo, Walang Plastikan itong project ho na to, ganyan ang pangalan. Dito pong lokal na pamahalaan. Ito ay magiging sentro ho ng mga Angelenyo na nais naman hong ipagpalit sa bigas ang kanila pong naipong plastic materials. Para po sa iba pong mga detalye, narito po ang ulat ni Liana Canilaw. Nitong Enero ng 2022, inulunsad ng pamahalaang lokal ng Angeles City ang kanilang Walang Plastikan Plastic Palit Bigas Project. Umiikot sa 33 barangay ng syudad ang walang plastikan truck na nangongolekta ng plastic at papalitan ito ng bigas. Ngunit dahil sa paghihintay ng truck, lumalaki ang bulto ng plastic na naiipon ng mga residente. Kaya naman binuksan ng Angeles City Economic Development Investment and Promotions Office ang Walang Plastika Redemption Booth na matatagpuan sa City Hall Compound. Dito maaaring ipapalit ng bigas ang plastic mula Lunes hanggang Huwebes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ang 1 kilong plastic ay katumbas umano ng 1 kilong bigas. Layon ng proyektong ito na makasanayan ng mga residente ang pagsegregate ng basura at malimitahan ang pagtatapon ng plastic. Sa ngayon, nasa higit 700,000 kilo na umano ng plastic ang nakolekta sa ilalim ng Walang Plastikan Project. Ang mga plastic ay ginagawang bricks pavers na gagamitin umano sa mga local infrastructure projects, partikular itong ikakabit sa mga sidewalks. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, bisikleta para sa barya at maruming pera, ilulunsad ng Bangko Sentral ng Pilipinas. DWD na nagtapos ng senior high school, gustong maging social worker. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa mga siklista. Opo, mga karehiyon, makinig po kayo sa aming balita. Isang cycling event ang inihahanda ho ngayon ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito ho yan sa Pampanga. Ang ipambabayad para makasali, mga barya at maduduming pera. Paraan ho raw ito ng BSP para maiayos ang sirkulasyon ng mga salapi. Narito po ang ulat. Upang mapalitan ng malinis at bagong pera ang mga umiikot ngayon sa sirkulasyon, isang aktibidad ang naisip ng Bangko Sentral ng Pilipinas habang naitataguyod din ng health and wellness ng publiko. Ito ang bisikleta para sa barya at maruming pera. Para makasama sa cycling event na ito, kailangang magparehistro at magbayad ng 300 pesos gamit ang mga nakatagong barya, mga luma, punit o maruming pera. Hikain po ng bisikleta para sa barya at maduming pera ay para ibalik sa Bangko Sentral ang mga coins na nakaimbak sa mga alkansya o nakatabi sa mga sulok, sa mga drawers para i-recirculate ulit, maggamit ulit. Dahil marami po tayong naririnig na may mga pangangailangan ng mga barya. Pero sa tingin po ng Bangko Sentral, dahil napakarami pong na-produce o nagawa na barya ng Bangko Sentral, ito po ay sapat. Kaya lang po, hindi lang po siya naiikot ng tama. Ito na ay kalawang beses na magdaraos ng ganitong aktibidad ang BSP Pampanga Branch na may layunin ding ipaabot ang advokasya, polisiya at programa ng BSP tulad ng Coin Recirculation Program at Clean Note Policy. Ang gustuhan po kasi ng Bangko Sentral na ang nagsisirculate na pera na papel ay malinis, bago, mabango, at masaya ka na hawak mo yun. Alright. At ang mga luma naman, isurrender na sa Bangko Sentral for disposal. Ang ibabayad na 300 pesos na barya o di kaya na may maruming pera, may kapalit na dry fit cycling shirts, food coupon at drinks, raffle tickets kung saan maaaring manalo ng staycation sa hotel, bicycle accessories at brand new bike. Ang maganda pa rito, maliban sa health benefits na makukuha sa pagsali sa cycling event, sa halagang 300 pesos, makatutulong na ang sino mang sasali sa mga mahihirap na pamilyang Aita na benepisyaryo ng nasabing aktibidad. Wow! Ang dagdag po yun sa aming pondo dahil ongoing naman ang aming CSR activities. Katunayan, ang huli ay nasa Porac sa Barangay Inararo. Pero we have joined forces with the National Commission on Indigenous People, isang ahensya ng government under the Office of the President para ma-identify po yung poorest among the poor, Aitas. Gaganapin ang bisikleta para sa barya at maruming pera sa July 30, 2022 bilang bahagi rin ng anibersaryo ng BSP Pampanga Branch ngayong buwan ng Hulyo. Sisimulan ito ng alas 6 na umaga sa BSP San Fernando Branch sa Sindalan at iikutin ng 36-kilometer route sa syudad. Ongoing naman ang registration na tatagal hanggang July 29. Para sa karagdagan detalye, maaaring makipag-ugnayan sa mga numerong 0999-998-4721, 0927-670-0837 at 0998-437-4862. Angelica Cara, CLTV News. Sa iba pong mga malalaking balitang Central Luzon, hindi raw hadlang ang kapansanan naman ho ng isang estudyante sa San Juan High School dito ho sa Mexico, Pampanga na makapagtapos ng senior high school. Gusto daw nitong maging isang social worker at makapasok sa DSWD upang makatulong naman ho sa mga katulad niyang person with disabilities. Pakinggan po natin ang kanyang pahayag sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Ito ang makabagbag damdaming eksena sa graduation ceremony ng senior high school student sa San Juan High School sa bayan ng Mexico, Pampanga. Ang estudyanteng ito na akay-akay ng kanyang kuya at tatay ay si Dominic Galang. Nagsikap makapagtapos ng pag-aaral sa kabila ng kanyang kapansanan. Siya ay mayroong cerebral palsy na nakakaapekto sa balanse ng kanyang katawan.
Sa kabila ng hirap sa paglalakad ay hindi ito sumakay ng wheelchair sa pag-abot ng kanyang medalya at diploma. Nais umano niyang ipakita sa lahat na kaya ng isang PWD na makapagtapos ng pag-aaral. I am blessed na di po natamaan intellectually. Yung paa ko lang po, nahihirapan po akong maglakad. Si Dominic ay Humanities and Social Sciences o HUMSS graduate. Sa pagpasok niya sa kolehiyo, BS Social Work umano ang kanyang kukunin. Pangarap niya raw makapagtrabaho sa Department of Social Welfare and Development o DSWD bilang isang social worker at makatulong sa mga katulad niyang may kapansanan. Patunayan ko po sa society na PWD can be a model of excellence. Saksi umano ang kanyang ama na si Mang Andy sa sakripisyo ni Dominic upang makapagtapos, kung kaya naman suportado nila ito. Yung suporta pong binibigay namin sa kanya, kung ano po yung kagustuhan niyang sa kanyang pag-aaral, ibinibigay naman po namin. Kahit may kapansanan po siya, ginagawa po niya lahat para matapos po sa kanyang pag-aaral. Ayon kay Ginoong Joel Kajang, principal ng San Juan High School, ang mga katulad ni Dominic ay mabuting modelo para sa ibang may kapansanan na huwag panghinaan ng loob na magtapos ng pag-aaral. Ito ay isang patunay na education is really for all. That through this, no one should be left behind. Isang patunay lamang ito na kung meron tayong gustong ma-achieve, hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asa. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Ano ang magiging lagay ng panahon? Alamin po natin sa ating pong senior weather forecaster ng Pag-asa dito sa Clark. Ano ang magiging ganap sa over the weekend? Alamin po natin kay Kuyang Manny Esguera. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na binabantayan ng Pag-asa ay namataan na po sa layong 185 kilometers dyan po sa may kanluran, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Ito po ay malapit nang lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Samantala po, southwest monsoon pa rin po nakakaapekto dito sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Kaya po ang Ilocos Region, Bataan at Zambales, maula po ang papawirin na may mga inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkidlat pagkulog dulot po ng hanging habagat o southwest monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Mayroon lamang po inaasahan mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng hanging habagat at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po ay ito lamang po ang mga weather system na nagpapaulan po sa ilang parte ng ating bansa, kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. Lalong-lalo na po doon sa mga lugar na apektado ng hanging habagat at ng ito pong low pressure area na sa may dulong hilagang Luzon na po. At yan ang mga balitang Central Luzon na amin pong nakalap. Para po sa karagdagan pang mga detalye nito pong amin pong mga balita ay tumutunglaan ho kayo. I-like ninyo, i-follow po ninyo ang amin pong mga social media pages. Mula ho sa amin pong Facebook, meron ho kami dalawang account dyan, at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa amin pong Twitter account at CLTV36. At amin naman pong Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan, opo, subaybayan itong amin pong mga programa sa CLTV, pwede naman po ninyo kaming bisitahin sa amin pong YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV36 sa pamamagitan po ng Signal Channel 115 nationwide po yan at sa aming pong 39 cable partners. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan ni Kuya Justin Dizon, ako po ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Happy Thursday po sa inyo. Mag-ingat po tayo lagi.
Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mandatory face-to-face classes ipatutupad ng DepEd sa Nobyembre. Blended learning tatanggalin na. City Public Order and Safety Office nagpaskil na ng karagdagang traffic signages sa mga kalsada sa siyudad ng San Fernando. Redemption booth ng Plastic Palit Bigas Project ng Angeles City binuksan na sa City Hall compound. At may kapansanang estudyante na nagtapos ng senior high school gustong maging social worker at makapagtrabaho sa DSWD. Magandang araw mga karehiyon, humahalili ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, sa ngalan po ni Kuyang Justin Dizon. Opo, CLTV balitaan na sa ating pong buena manong malalaking balita dito sa Central Luzon. Makinig po kayo, nagpaskil mga kaibigan ng karagdagang traffic signages sa ilan ho mga pangunahing kalsada dito sa kabisera ng Pampanga, ito hong siyudad San Fernando. City Public Order and Safety kung tawagin ho itong tanggapan ho na ito mga kaibigan, na may unang direktiba na sa pangunguna ho ng kanilang focal person na si Kuyang Darius Hison upang maampat itong pagbigat ng trapiko at mabawasan raw itong aksidente dito ho sa syudad. Alamin po natin ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Dinatnan ng CLTV News Team ang City Public Order and Safety Office na abala sa paglalagay at pagpapaskil ng mga traffic signs sa